Rick! Naggagawa ako guys ng ng account para pang watch hour ko. Every day ako, every play ko ng mga playlist kasi 'di ba nag-aabot na ng watch hour. Quiet. Naggagawa ako ng panibago na account. Every play, panibagong account na naman. Yan naka-live. Kita niyo, naka-live. Yung ginawa kong account, lang.
Ayan, naka-live. Ginawa kong account siya. Ayan. Dami account to. Tapos, pagkapunta ko ng YouTube, ayan, i-view ko. Ayan, gagawa tayo ng 5. Para may nanonood sa akin. Kailangan natin maghabol ng watch hour, guys. Naka-silent ba ako? Hindi naman. Yan. Tapos niliitan natin siya. Huwag tayong magla-like. Huwag tayong magko-comment. Ganun. Kailangan yun para hindi ma-trace. Lolo. Ayan na, naliitan ko na siya. Ayan, doon na siya. Ayan, naliitan ko na siya. Gagawa ulit ako ng panibagong account. Pero kailangan mo na i-clear history natin ulit. Ayan, nakagawa na ako ng panibagong account. Gagawa ulit ako. Secret technique daw! I-clear history ko pa. Balik na tayo. Magko-compose tayo ulit ng dami account. Ganito siya, oh. Wait lang. Ayaw na mabura. Repress ko muna. Repress. Tapos, dinilit ko na to eh. Papakita ko kasi sa inyo paano gumawa ng dami account. Yan, delete profile. Nag-clear na ako, nag-clear history na ako, pero naka-play yun. Ngayon, magbubukas ulit ako ng new tab. Yan. Tapos, continue without account. Yung gagawin mo. And then, type ka na ng pangalan. Pinilalagyan ko din siya ng pangalan para hindi matitake. Pin. Tapos, kung gusto mo lagyan siya ng profile, picture, pwede naman. Yan. Done. Tapos, done. O, yun na. Nakalagin na tayo. Yan. O, yung bike. Yung bike. So, palakihin natin. Tapos, isi-search mo dito ay YouTube. Yun, YouTube. Lumabas na. Tapos, punta ka sa YouTube. I-search mo yung iyong
account. Ayan. O, di ba lumabas na yung account ko? Kung saan kayo nanonood ngayon. O, tapos, lagyan natin siya ng, huwag natin i-mute. Baka makita ni Lolo. Ang tanga naman no, nanonood, walang sounds. So, yan, nakikita na natin yung ating YouTube account. Ililiitan ko lang siya ulit. Ayan. Hello, Jawo Kitchen. Good morning. Hindi ko maliitan. Liitan din natin tong isa. Yan, ganyan lang pong paggawa ng dummy account. Yan, tapos buksan natin ulit yung Chrome. Tapos magdi-delete ulit tayo ng history. Wait lang. Ang daming lamok, kaya magalaw eh. Hawak ko kasi habang nagko-computer. Yan, i-clear history natin muna. Kita nyo ga? Yun yung history. Yan, nasa pupunta ka dyan. Yan, all the time natin. Tapos, delete. Tapos, back. And then, yung advance, all the time mo din. Yan. Okay na. Balik na tayo. Balik na tayo sa Chrome kasi na-clear data na natin. Ayan na yung dalawang account na nagawa ko. Ito, 1, 2. Tapos, buksan natin ulit yung your Chrome. Pero hindi tayo, siguraduhin mong hindi ka naka-login ha. Huwag kang magla-login ng account mo. Tapos, add profile again. Continue without account. Tapos, maglagay ulit tayo ng pangalan. Kilo Martin, halimbawa. Lagyan nyo din ng pangalan para alam ni Lolo na mayroong may account doon. Yan. O, yun. Nakalagin na siya. Ayun. Tapos, malakahin natin. Wait lang. And then, magsa-search na tayo ng YouTube. Ouch, napunta na agad. Tapos, YouTube. And then, search mo na yung iyong account. Oh, yun. Lobas na si Magandang Dilag. Ayan. Ayan na siya. Wait lang. Paliitin natin. Kasi parang naka-mute kanina eh. Mute ba? Yan. Yan na siya. Oh. Paliitin na natin. Oh, nakagawa na tayo ng 3. Gagawa na lang tayo ng gawa na lang tayo ng 3 pa. So, ayan nga guys, kung paano gumawa. So, ayan, nanonood sila lahat. Taas pa ako. Taas pa! Nakakahiya tuloy sa inyo. Lang.
Ako ay naggagawa ng dummy account. Nak, sa'yo pagkain lang ko, lagyan mo nga ako. Ayan, tinuruan ko na kayo ha, paano gumawa ha, dummy account. Open. Continue without account again. Anong pangalan niya? No? Lagyan natin. Si Jawo Kitchen. Hindi, Jawo lang kung wala. Baka sabihin mo na. Wala namang account to. Ano lang. Etchos lang ba? Yan, nakagawa na ulit ako. YouTube. Tapos, search na natin. Ako yung maglalaba ngayon, marami akong gagawin. So, ang liit naman ng ulam. Kasi siya kanina. Ayan, nakagawa na tayo ng 4. 4 na nanonood sa live ko. Ako, sorry po. Sorry, Lolo. Buksan ulit natin yung Chrome. And then, mag-delete ka ulit ng history. Para sure lalo. And all the time mo. And then, delete. And then, back. Advance. All the time mo ulit. And then, delete. Eljon! Naggagawa ako ng dummy account. Naggagawa ako ng daming account para masaya. Alam mo naman, naghahabol tayo ng WH. Ano yun? 4 na yun, diga? Without profile. Susulat ko dito, Eljon. Compose ako ng mga pangalan. Eljon. Para nandyan si Eljon. Pasukin natin ang YouTube. Enter. Ayan. Ayan na si Risa.
Sige, enjoy lang dyan. Para idikit mo yan din sa akin yung nandyan mo. Oo nga, ano? Oo nga, tama. Tama nga, ang galing mo. Sige, sige. Naisip mo yun, hindi ko yung naisip ah. Ano yun? Earl. Spelling ng Earl. Yeah. Agay! Nakita kita! Al! Ayan na, nakita lang kita. Oo, grabe ah. May patalastos na ah. Earl, hindi siya makasubscribe. Kasi hindi hindi ako naggagawa ng yung ginagawa kong dami account, yung hindi naka-login ang Google email. Yung continue without account lang ginagawa ko. Pero mamaya may ibibigay ako sa'yo yung papasubscribe kita sa kuya ko. Kasi ginawan ko siya ng YouTube kanina. Direkta, oh. Ayan, nakagawa na tayo ng 5. Hindi siya hindi maka-subscribe, Arjun. Ay, pwede pala yun. Gawa ka ng 50 na ninja, de.
Oo. Hindi, meron akong backup. May yung anak ko, yung account niya sa cellphone niya meron isa. Tapos yung sa asawa ko, isa. Willing naman yun. Tsaka pag dumating siya, ako din naman. Oo nga no. Ikaw talaga dali-talino mo. Dami mong nalalaman. At tapos pag ganun pala, di ba pag nag-comment sa account ko, dito sa main. Ingay ng mga anak ko. Di ba dun sa main account ko, mag-iiwan sila ng comment. Tapos babalikan ko. Pang ninja ko yung sa anak ko, sa asawa ko, tas dun sa kuya ko. Tas yung may isa akong pang ninja na account. Game mo! Ulo, grabe naman, makaka-anim, makaka-5 kayo sa akin Oo nga pala, Erlyn, parang hindi pa nakasubscribe yung account ng anak ko sa'yo. Oo nga, sisimulan ko sa'yo mamaya. Pagkatapos ko mag-live. Pwede ka mag-comment sa live. Tapos ipin ko. Ipin. Wait. Nak, naasan na yung cellphone mo? Ay, labot ba? Isang grade na ngayon ng account ko. Bakit? Baka sa'yo pinamigay niya yung Dragonfly. Yung kutupatan yan. Saan mo pinamigay? Ito yung gumamit sa. Hindi rin makakomment. Kapag dami account, yung ginawa mo palang account na without account, hindi ka pala makapag-comment, makakapag-view ka lang talaga. So, ayoko kasi mag-login dito. Gawa ng Saka na lang, bago ako gumawa ng account, hindi ko pa napasukan to ng email kahit kahit Facebook ko, YouTube kong personal. Walang nakalagin dito. Kasi ginagamit ko siya pang WH. Siya, computer. Ginagamit ko siya pang kaya hindi mo na talaga ako gagawa. Hindi ko rin nilag-in dyan, never yung yung YouTube ko. Kasi para iwas alam nyo na, mabusisi si YT. So, yun. Kaya hindi talaga ako nagpapasok. Pero may pag-ninja ako sa inyo. Basta mag-iwan lang kayo ng comment. Wait lang, ipin ko nga tong message ni Earl. Mohan B, thank you for your message.
Pwede pala yun. Add account nakalagay ano. 'Di ba doon sa main profile mo, switch account, ganun 'di ba may nakalagay ganun switch account. O nga no. Soon, pag talagang mawo-work ko siya tapos nakaharap ako mismo dito sa yung talagang siya lang yung tatrabahuhin ko para habang nakaharap ako sa computer, nagni-ninja ako. Soon, di pa kaya ng time ngayon. So, kakain muna ako habang naka-play ito. God. Di pala siya makakapag-comment. O, tingnan niyo, oh. Nabi-view ko lang yung mga comment, pero hindi ako makapag-comment. Kasi ano lang yung account ko. Nag-create ako without account. Kaya ganun. You know what's scarier than a Titan boa? A green head. So I added a head for every Ito si Tommy Finn. Tapos ito si Hilo Pong. Yan, ito si Kilo Martin. And then Kilo Martin. Ito si Chao Vlog. Chao Vlog. Chao Vlog. I would say don't get a head of yourself because you haven't been truly terrified yet. Wait, what? Like a head like that. Si Bike ay meron na Toby. Got it. YouTube search. God, saan na napupunta? Oh, you're frozen? Then let me hit you with some fire charges! We're going to war! The Snake Slayer is unkillable! Nagaganon, I'm not a robot. Hindi naman You promise never to bring any living animals into my studio again. That sounds great. You know what? I don't think I'll be back. See you later.
Si Drek, yung pagkain na nakakain na ako. Wait lang. Kaya nga. Madami nga na nga natambay. Ikaw, okay ka na ba, Earl, sa ano, watch hour mo? Earl? Yan, 5 na natambay. Hindi, ano, ang ginagawa ko ay ano. Kasi, nakpainaan nyo nga yung TV. Gusto niyo mo. Nakpainaan nyo yung TV. Ay, ang cute. Ang cute na nila, nagala na. Nagkakain ako. Painaan nyo yung TV, anak. Ang ginagawa ko, Earl, ano, bago ko dikitan, pinapanood ko muna lahat yung buong video niya talaga. Tapos, hindi agad-agad ako gumawa katulad yan ngayon. Hindi ko kayo agad binabalikan. Mamayang gabi pa, gano'n. Para kahit sabihin mong matagal, hindi nyo agad-agad nakikita. At least solid. Hindi na siya balika. Hindi na siya lalagasan. Gawa ng, di ba? Ranas ko rin bago ko pa na-target yung subscriber na yan. Ranas ko yan yung sub to sub. Legit naman siya kasi nagkakakilanlan tayo. Kaso nga lang, nasa ito yan. Anak mo na, buti ka pa. Hindi pa ako. I need 3K pa. Alam mo, hindi ko, di ba ranas ko, bago ko pa na-target yung 1.5 subscriber na yan, madadagdagan, ngayong umaga, mamayang hapon lagas, bukas lagas. Kaya ang ginawa ko na, naging wise na ako. Pag nakita ko na kayo dyan, or pagkatas ko mag-live, hindi agad ako nabalik, mamaya pang hapon. And then talagang, kasi may wifi naman ako, hindi katulad dati na, nung tinatarget ko pa yung watch hour, talagang yung naglo-load pa ako, kaya talagang madalian, kasi hinahabol mo yung data mo. Eh ngayon, naka-wifi na, naka-wifi na, kaya kahit panoorin ko pa yung buong video ninyo bago ako mag-comment, at least solid, di ba? Kasi ayoko nang magaya sila sa akin na, nakikita mo ang nadadagdagan yung account, yung subscriber mo, tapos mamaya malalagasan naman. Ayoko yon, kaya pinapanood ko talaga yung video bago ko i-click para solid. Kaya nga, or pati sa Facebook. Ang galing mo nga. Basta yung usapan natin ha. Pag may pera na ako, pupunta ako dyan sa inyo. Gagala. Ranas na ranas ko yan, Diyos ko po. Kaya sa mga nakikisub to sub talaga, pag pumunta kayo sa isang bahay, wag kayo mag-expect na agad-agad pupuntahan kayo or makaka-counted agad.
Kasi alam na nila yan sa isa't isa. Kaya mamaya or mamayang gabi, mapupuntahan kayo, wag lang kayo magmadali. Tapos bukas kayo mag-check ko sa susunod na araw, madadagdag yun. Wag lang nating madaliin kasi pag minadali mo as in go agad now, mas magandang kayo muna pumunta sa akin, tapos mamaya ko kayo babalikan. Ganun. Or kahit 5 kaya, naglalagas din. Kahit 5. Hindi ka ba? Sige mo. Sure, sabi mo yan ah. Pag may pera na kasi Earl, wala nang imposible. Ay, pairam naman naman yan. May video grade na. Ay, nakalimutan ko. Kahit ano lang, maliit lang ng tasa mo. May video grading sa ko. Birthday niya ngayon. Okay, videoan mo na lang ako. Kaya mo? Yung alam ko nag-video dito. Hindi siya. Wala siya din na niya. Diyan mo lang. Ito pa lang niya. Dami nga. Dami ng ampon. Ang ulam ko ay ano to, sa drink? Labong. Ang sarap ng labong. No, ang dami naman. Sobra-sobra. Apa-apa na yan, Earl. Ah. Pamigay naman. Earl, money ka na ba? Nag-apply ka na ng money? Earl. Jeffrey? Dito ulit. Huwag mo kukunin to. Buong katawan. Bakit? Hanggang dito lang. Magala ka kasi sa YouTube. Magala ka. Joke lang. Friendly ka kasi. Hello, Shankai. Happy birthday sa'yo. Good luck. I wish you all the best. May ano kasi ako, Earl, may GC ako ng YouTube kaso iilan pa lang yung tao doon. Gusto ko magtayo ng isang group sa Facebook. Yan yung sa group ko ha. Gusto ko tiyang ilagay kasi tapos nag-iipon ako ng member doon para maging kumbaga tayo yung admin. Ako na nakalagay na admin kasi syempre mas maganda na yung bahay mo sa YouTube. Kumbaga parang aalalay ba. Meron akong binubuhay kasi iilan pa lang kami doon.
Kasi pwede tayo magtulungan dun eh. Kung halimbawa, parang bubuo na isang grupo. Baga, halimbawa, ngayon, may ilalapag akong video mo. Halimbawa, nagkakabul ka sa Watch Hour, di ka? Ngayong nasa hold ka na, pwede ka na yung baga puntahan para dagdag watch din yun. Yung binubuo ko naman, syempre, mga small YouTuber lang yun. Baka may ilalapag ako isang video na 5 minutes. Sandaan lang. Sandaan. Ba naman na. Pupuntahan natin lahat yun. Diba? Puntahan natin lahat yun. O di makakadagdag sa kanya ng 5. Balang araw, yun yung gusto kong itayo. Meron na ako nung nakaraang taon ko pa yung ginawa. Kaso nga lang, hindi siya active. Gawa ng ilan lang yung member. Kaya pala. Kailan ka nag-apply, Earl? Anak, inuna mo yung yung bahaw? Ha? Na inibabaw ko? Nak? Ang sarap ng labong na may Dapat ang punta may saluyot. Tama, susunod din yun. Bakit? Ganda. Ang ibig na babae, nakakatawan. Ngiteng-ngiteng eh. Thank you. Ulo. Uy, tinggi. I-on mo nga yung cellphone mo saglit, anak. Magpipin lang ako. Hoy. Ano yung pipin? Napanood ka? May pipin lang ako ng message. Pre ha, baka kurin ko sila dito tanongin ko kung ano nila, tapos ikaw pala yung nagwala ha.
Bukot yun. Mawala bata. Aray ko! May new baby kami! Ah, may new baby kami! May new baby! Asan pa yung dalawa? Dito ako pala. Ano? Ah, may new baby! May new baby! Ako na! Naingit yung isa mo. You know? Ano? Hindi na siya ang baby! Mga kitty ko! Tatlo! Ito ay brown. Ang mami nila ay may lahing Persian. Ang tatay nila ay askal. Lalaking pariwara na hindi matagpuan. Tignan mo, inanakan lang. Hindi naman kayang panagutan. Yan ang sinasabi. Hindi nagsusuporta ng pagkain. Hindi tuloy malaman kung sinong ama. Ay, putik malaglag. Oh, ayan. Ang tatlong kitty. May baby na naman kami. May baby na naman. Asan si Yaki? Anong mga pangalan ninyo, ha? Ikaw babae lalaki. Direct na bili. Oh, babae. Ito ay si Yankee. Yankee. Mama, puro malang. Sige, hanap ako. Naku, sir. May lalaki din eh. Lang. Oh, ito. Kulay brown. Ang taba niya. Oh. Anong pangalan daw nito? Ay, Earl June. Oo. Kasi Earl June. Mama, sino nangalan to? Mama, sino nangalan to? Mama. May iwan ko sa amin eh. Tamang-tama yan. Pinangalanan mo na. Kasi wala pa akong ganitong kulay na pusa. Mama, ay sino to? Ito ipamimigay ko to kasi kakulay na yung isang baby cat ko na lagi ko nililiguan. Nasaan na si Yaki? Tawagin mo. Tamot kakulay niya. Ito may iwan din kaso babae. Ma, hindi dati pamigay yan. May white siya dito, ma. Nga, hindi nga pamimigay. Pero ito si kahawig ni Yaki. Pamimigay. Sana si Yaki? Tawagin mo. Ito nga, may white siya dito. Yaki! Wait lang. Mukha ni Lison, yung mabalbo na kita namin. Mukha ni Lison. Alam niyo yung ganito? Oo. Kailangan nyo lang hanapin yung kita. Para laging maalala sa mundo ng YouTube. Ang galing mo dyan, Claire. Ay, nakita ko yung Kasi na yung kamukha ni Yaki. kukunin ko na para Ibang cute nila. relax ko eh. Exit na ito. Mababa na, mama. Hindi pa kayo pwedeng kumain at mga baby pa kayo. Janitor's key pala. Wala namang inaayuda yung tatay nyo. Punta tayo kay Janitor's key. Mang buntis lang ang alam pero hindi alam ang obligasyon. O, diba? Sinong mananagot? Si Lola. Si Lola na naman ang problema ng pagkain nyo. Okay. Note to self. Don't hurt the baby girl. Because you need to return your own tempo. Ilalim mo na dun sa nanay niya. Hindi yata ako pwede magsalita, Rose. Okay. So, hindi ako nakatingin. Kaya nga. Nakakita na tayo. Okay. Lalo't pet lover din kasi kami. Para hindi gumalaw. Nililigo. Isang kantaldong baby girl. Ay, tinago niya siya. Pwede ba ito? Di ba ang cute nila? Minsan pala i-ano ko din sila. I-vlog. Hindi ko gusto sa'yo, pinakagat mo ang aking ulo. Baby cat. Akin na si Yaki. Go. Dali mo. Roll.
Asa na yung baby Aki? Ito na yung hawig ng isa, oh. Ito yung baby cat ko. Lagi ko dililiguan. Bakit? Inano ka doon? Ay, nagtatampo ka? Gawa ng karga ko yung maliliit. Oh, good. Hindi naman kita ipamimigay. Ay, Yaki! Ito ang kahawig niya. Yung kahawig ng maliit kanina, oh. Nililiguan ko to, kinukutuhan. Hindi na. Ala, naninipa ng aaway talaga. Huwag ka nang magtampo. Ikaw pa rin naman yung baby ko. This is mine! Bigay mo to kay mama. Nanay mo ba ang proud sa'yo? Bilisan mo, bilisan mo. Ma, ito yung kawig niya kaganina. Ito oh. Oo, ito yung hawig niya pala, oh. Papakita niyo lang. Ito yung baby cat ngayon. Ito yung hawig niya, kakulay niya, oh. Tignan ko nga sila kung nagkakaroon. Ano, umalis na. O, dali lang. Dumaan na, anak, at maglalaban na ako. Magsa-silent LS ako mamaya pag maglalaban ako. Kaya gawin mo na mamaya, Arjun, yung gagawin mo. Kasi mamaya, hindi na ako makausap. At ako yung maglalaba. Oh, update kita. Anong mangyayari dun kay Arjun Cat? Okay, dyan ka na. Dyan ka na, Panotski, ha? Hindi pa ako sorry. Bahala ka dyan. Malapit ka lang, papaambon ko sa'yo si Arjun. Para alam ko namang maaalagaan ng maayos. Oo nga, sige na. Gawin mo na din yung gagawin mo. Para makapaglaban na ako. Hindi ka nag-aalaga? Alam mo, maganda rin kaya ang may alagang pusa. Kasi ano siya, pangtanggal stress din. Minsan, lalo na pag nagtatakbuhan sila, naghaharutan. Yun. Hindi ka nag-aalaga. Mag-alaga ako ng may lahi. Itong mga to kasi may mga lahi. Tatay lang ang walang lahi. Kasi askal. Aso lang pala. Pwede na yun. Kasi tindahan ako. Oo, grabe naman. Ang dami namang aso yun. Saan ka naman kumukuha ng pangpakain mo doon? Bigat nun sa bulsa. Yung mga chikiting ko pa nga lang ano yan sila? 3, 4. 4 yung malalaki. Tapos 3 yung maliliit. Ang isa lang ang pamimigay namin doon sa maliliit, yung kakulay lang nung baby cat ko ngayon.
Arjun, sige na. Magsa-silent LS muna ako, ha? Kapatid mo pala nagbibigay ng food. Okay, sige, host.
sinacharge niya pa ng cellphone. Ano ko munang pakialaman? Diyan na to si Drek. Hanapan mo ko chinela. Po? Sandray, bantay mo yung cellphone na.
Andre, tawagin mo na si Cedric doon. Patayo-tayo ako. Kung ayaw niya umuwi, sabihin mo siya maglaba. O, nandun kila Ate Budel. Pauwiin mo at nagabi mo naglalabas si Mama. Hello po, magandang umaga. Andyan ang delivery ko sa grocery. Andyan na po. Wait lang. Magkano po, sir? 26 po. Ito? 26 po.
siya, okay na siya. Thank you, sir. Naglalaba ako, anak, ha? We will check. Eto guys, ay delivery galing grocery. Apps. Apps lang yung grocery. Nag-order lang ako doon, tapos dinideliver nila. Saka mo babayaran. Kasi ito yung kanilang resibo. Yan. Tapos guys, dahil member na ako ni Apps, nagpahiram siya sa akin ng may pahiram na siya sa akin na 3,000 sa Apps grocery. Ito na yung ginagamit ko. Babayaran ko na lang siya 1 week. Pero ito, bayad ko. Ayoko rin umutang ng sobrang laki kasi i-consume yung 3K kasi baka mamaya biglang hindi ko na siya mabayaran. Sayang yung account. Ayan, non-delivered grocery. Di ba niya ako na yung break meron? Malalaking sunrocks. Magkano to? Sunrock. 56. Ano kayong panulat ko? Nawawala. Computer ka na rin ng 2 oras. Mamaya natin. Bawal mag-ubang. Training kami 2,000. Ayan, galing ng grocery. Dineliver lang. Magaling pero pag napalo, hindi magaling. Banana cue. Ano ka?
Bukas na yung dali na. Amagot.
Naglatawag. Alis na din yan. Let's go. Direk, kunin mo nga yung mga damit ni Papa mo doon. Mga damit ni Papa mo doon sa CR. Direk, tignan mo doon sa CR ni Papa mo. Baka may labahin pa. Pasigaw naman po, hindi ka namin marinig. Pasigaw naman po. Hindi ka namin marinig. Ayan, naririnig niyo na ako. Ako'y maghahanap. Ay, putek. Napapakan ko yung pusa. Hindi naman. Ay, putik. Maghahanap ako ng ng uniform. Kasi maglalabanan tayo. Uniform ng mga chikiting. Makukulit na kayo, makukulit.
Nagkaroon nga pala ng ever-living stock kagabi mga kabarkada. Hindi ko lang kung ano oras yung pero madaling na araw na yung madaling na araw ang isimba. A6 sprinkler, dalawa rin na natin. At syempre ang ating ever-living. Yan na para, yan na, marami nga pala nagtatanong sa inyo bakit ito dinidiritso ikaw hindi ka rin yung divine, yung prismatic, tulad ng beats. Kasi kung mapapansin nyo, halos nasa garden ko ay high value na mga halaman. Dahil meron po akong dragonfly at meron po akong butterfly, importante po na konti lang na nakatanim dito sa garden ko. Kasi mas mabilis sila mag-gold, mas mabilis sila mag-rainbow. At syempre, kung mapapansin nyo po, meron po akong account dito na binibigyan ko ng raccoon. Tapos magnanakaw yung mga raccoon dito sa aking garden. Kasi yung mga mananakaw ng raccoon, ipapamigay ko po sa inyo. Gusto ko, yung mga maulupan ng raccoon ay high value. Asan si Buda? Tulad ng NDO. So, kaya huwag kayong mag-alala mga kabarkada kapag nagdilit ako ng beanstalk, nagdilit ako ng kakao, nagdilit ako ng pepper, kasi pwede naman po yan sa Sandra, dalhin mo to kay kay Tita Marian. Baka sabi mo, tanong mo lang. Tita, baka daw gusto mo to. kasi ng maraming naka-display sa garden. Pangpalit lang ni Raven, tamo. Magulog na discount kasi ako kapag marami nakalagay sa garden. Pero gusto ko konti lang. Hindi naman ako butterfly. Pero yung butterfly, Ay, ito pa anak, dahil sa update nila pa sobrang dami ko ng flower. Baka gusto lang daw po ni Raven, tita, kamo. Pangpalitan lang po niya. At kung mapapansin pala, ito pala yung effort. So, malaki pala yung super. Dapat tingnan natin kung magkano ito kapag magkano ng marami. Tapos itong numero na to, ito lang yung bunga niyan. Boss, ano na? Rate ko na, boss. Paano malalaman na nag-rate ko siya? Hindi ko ng pagandong sa ulo. Ah? Yan lang. Bakit may kinausap pa ba kita? Ay, ito pa pala. Ay, hindi na to. Hindi na niya gagamitin to. Sige, okay na. Sandra, halika. Kasya na ba sa'yo to? Damit ni Kuya. Ikaw na magsusuot. Ano laki pa? Si Drex, sukat mo nga to kung kasya pa sa'yo. Yata. Sukat mo lang kasi kung hindi, tatago ko muna. Hindi pa kasya kasi. Hindi na kasya sa'yo. Tatago ko lang muna.
Eto, sukat mo nga. Direk. Tumayo ka muna diyan. How? Isukat mo muna ito at tignan ko na nga kung ano yung uniform na gagamitin mo. Ganito rin yung susutin? Oo. Tama! Ito pa, tingnan mo. Ito mga to, kasi sa'yo. Lalaban ko kasi. Ito. May tamel na dyan, anak. Si Drake hindi na pala bibili ng polo mo, anak. Ang dami mo. Pants na lang, pantalon. Ang dami. Sandra, sukat mo nga to, anak. Nag-aayos na ako, guys, na uniform nila. Lalaban ko na kasi. Tingnan ko yung hindi nakakasya. Ano ga? Hilingon ka pa sa... suot. Yan, kasya na sa'yo. Okay. Yan, kasya na sa'yo. Kasya na. Kuya, ito eh. Bali mo yung ano nila cartoon. Eto, Sandra, hindi pa... Ay, wala. Tatapon na pala yan. Eto, Sandra, kasi sa'yo, hindi. Tinan mo nga. At itatago ko muna, Tatago ko muna yung mga malalaki pa dun sa pangalawa kasi high school na yung panganay. So, yung mga naliitan niya, dapat dun sa susunod na niyang kapatid. Ngayon, parang hindi pa alanganin pang kasya dun sa pangalawa ko.
At tingin, para ka naman pare. Tingin. Hindi ko daw marinig siya. Wala, malaki pa. Hindi ko daw marinig siya. Sabi ni John. Sandra, halika! Tingnan ko nga kung kasya sa'yo to. Huwag mong hawakan! Huwag mong hawakan! Sukat mo nga. Hmm? Kasya na yung haba, kaso lang. Sipir mo nga. Thanks to planting all the types of flowers in world of garden and learning 317 billion shekels. And something really crazy happened in this video. What is it? Also, the new update was Magagawan ko na lang siya. Let's look at the video. Go, go, go. Right now, I have up to 50 flowers and plants. So I will start just the flowers. Diba? Along with that are tulips and daffodils. My garden is completely empty. Malaki. Since these two seeds are flowers, I'm only using them, but I'm really happy that I managed to get them. I also have a bee ahead. Now let's open these 50 packs. Hopefully I'll get a sunflower.
Sandra, ito nga anak, sukat mo. Why is it so tight? Let's see if you're exposed well. Wow, it actually looks pretty. Ito rin anak, tingnan mo nga. Let's check its price. 1.1K for flour from the gift here. That's awesome way ahead. Malaki ka na talaga. Now, I'm going to plan 5 Malaki ka na. Diyan ka lang. Natapon ko na kasi. Sigaw naman po. Ito. Pasigaw naman po. Hindi ka naman din namin ma-aminin. It's just a rare plane, but its price goes up to 35K. That's Sino yan ako? Chat yan? Chat ito? Ha? Chat to? Oo. Let's play all three spots Saan and see nag-chat? together. Natapon ko na yung lupa. Ano sabi ni Tita Marian? Pwede daw? Kinuha niya. Ang sabi mo pang palitan ni Adeng? Drek! Dali mo itong hanger dun sa labas, oh. Dun na sa labahan ko. Pipilian ko pa yung uniform. Orange tulips are also being served now, so I have both types of flowers in this shop. Flower lang. Itatanim niya, flower seed, food flower. Flower garden. Ano pa dito, ha? Hindi na, wala na yung laro natin. After about 10 minutes, the fully pollinated box was nice. Sandra, yung bag niyo, anak, ilabas mo na doon at lalaban ko na din yun. Tinanggal na ang kaki. Yung mga bag niyo na yun, oh. Don't worry, I'm just wanting to spend money. I'm not going to play with it. I currently have 65 tulip seeds trying to collect more. It's time to sell the flowers now. Awesome. This whole foxglove flower is worth $2 million. And this flower is worth 75K. It's a rainbow one, but only worth around $1 million. The pollinated mutated plant has a pretty low value. Amazing, I earned my first $8 million. Let's go buy some more flowers.
seat paths. Also, this time it didn't give any roads to your friends. Let's place the egg to hatch. Now, I'm going to start planting those flowers. Let's watch it grow. It's tiny and looks really cute. Its price is pretty decent too. Now I will plant all the remaining lotus seeds. Harvesting these rose bushes reminds me so much of when I harvested strawberries from home. Because it takes quite a long time to plant, I like these with frogs since they like the plants grow faster. Twenty seeds all at once. I couldn't still plant the entire crop. Let's bring the plants to extract honey. This seed produces fruit, not flowers, so I only buy it but don't plant it. Hey, the backpack is full. Time to go sell. Wow. The roses are pretty good. Sold for as much as 5 million per month. Oh, there's a beautiful egg. Yeah, I already have 8 million. Let's harvest now.
stock is now on sale. Ay, nag-occupy ka? Ano pa ba sa'yo, Jana? Proposed to plant more flowers. Next, we have tulips and daffodils. Itago muna natin yung ibang mga uniform. Para paglaki nila, may pwede pang suot. Yeah, tulips are actually considered not these flowers will suggest to offer them away with the two bracket price at 5 cents a piece. Now we'll plant the next type of flower, which is violet. The passion looks pretty nice. Let's watch it grow. This flower plant has a crazy price. Really awesome. Now let's get a lot of violet flowers. Mali pag explain kayo. Hindi, wala nang laman tong bag na to. Let's harness everything to make some money. Apa? Ayos yung benta ni man ko. Yo, I have a giant lilac flower plant here. Gago, dragon train ni Kuya. Great, I will buy a big crate. Eh, yung bag ni ano? Bag ni Buddha? Yun. Ha? Mga superhero ka nakalagay dyan. Sa bag. Ano ngayon, mama? Ano ngayon? Vermilion, awesome. An awesome harvest, ha ha ha. Hey, there's a dragon fruit here. Nak, mag-ano ka? Prito ka ng ulam natin sa labas. Cool. 8.5 million. This flower plant is insane. $87 million. We've got our first
150 million. Let's celebrate. Kape. Tanghaling tapat, kape. Harap. Sandra, mayroon akong assignment na ibibigay sa iyo. Ano? Assignment saan? Ay, sino ba nanguha niyan? Assignment Find all crayon. Lahat ng crayon na mapupulot mo na kahit piraso, ilagay mo dito. Kasi school days na. Para pagdating dito sa bahay, meron kayong magagamit. Oh, ang dami nagkalat dyan, sigurado. Hope it strikes my garden. I think it's Kahit yung mga nasa bag yung dati. Many plants to grow. Yan, dyan. Baka meron. Oh, ayan, oh, oh. Yahoo! Grapes are now on sale. Time to buy and stock up. Hello pa! Salamat sa inyong pagdaan sa aking munting bahay. That's so awesome. Wala na sa mga gilid-gilid dyan. Baka binenta na nila sa trilyo. Puta. Let's hatch these 3 eggs. Wow, I got the bees and 1 bear bee. This is the ability of the bear bee. This is the ability of the regular bee. Oh, there's another mythical egg again. Nagtanim ng mango dito. Saan? Ito, may nangailam nga ng account ko. Di ba nag-stock ng mango? Hindi ako nagtatanim ng manggo ha. Andre, pinakailaman mo yung account ko. Hindi. Ba't may manggo dito? Hindi ako nagtatanim ng manggo ha. Now it's time for me to plant the pink lily. Hindi ko lang ginagawa account niya. Pero ikaw nagtanim. Tanim ko. Yung Let's watch it grow. nag-stock ng mango. Tig-isang kami. Pero hindi ako nagtatanim ng manggo. May nangailam talaga ng account ko sa inyo. Nag-ibang version kami. Ikaw nagtanim daw. Not bad at all. Hindi. May mango ako isa. Isa din. Naka-first time pa nga lang. Ano yan, account mo? Pinapanood mo? Dali mo sa YouTube ko. Ito naka-on na rin yan. Uy, Let's keep nag-lightning! opening seeds. Tawagin mo na si Puto Sandra. Ito kasi yung nag-isa ko dyan.
Holly fruit. This flower is worth 51 million. Crazy. I have $500 million now. Let's celebrate. Now it's time for me to plant purple dahlia. Just like the other plants, let's watch it grow. Why is it both so big and so tall, haha? Tatanim siya sa garden niyo, tapos ibibenta. Let's see what fruit the plant with the second rarest chance in the flower seed pack produces. Ano yan? Kalaki na ng pera? Pero hindi naman sa ganun. Yung tinamaan! Another successful harvest. Kuya, laruin mo to. Nakakatakot to. Beta level 6. Nakakatakot yun. Nilaro ko yan. Awesome, I already have 700 million. Pinid na kami eh. Maita, pwede to. Tayo lang na yan dyan sa bahay. O mabasag. Doon sa igaan, may nakikita ko ng color. Ilaw. Shock frozen gold moon melon. How much to? Ayun, tinataan may flashlight. Now, I will start planting orange tulip and daffodil. Kano kaya ito sa tray? Ha? Pollinated moonlit shock I will eat a cake in the garden overnight. See you later. Ngayon naman guys, ay titingin naman tayo ng mga sapatos. Lahat lalabhan ko na at itatago. Yan. Si Direk! Yan, lalabhan yan. 16 million, so cool. Lalabhan. Ito, punasan lang. Ay, laki! Si Direk, ito ba yung sapatos mo, anak? Ha? Ito? I got my first 1 billion in the game. 1 billion! Mga flower lang yan. 1 billion agad? Direk, nabili anak. Ano ba? The purple dahlia flowers are really incredible. Their price is so good. I'm at 1.5 billion now. Let's keep going. Go, go, go. Now it's time to plan our final boss. Go, go. Tignan nyo to. Ayoko na to. Polyfruit, the sunflower Kukunin is ko na lang yung absolutely sintas. gigantic, haha. Dapat di ko pa suotin yun, ma eh. Sira na nga anak, bumigay na din.
Dami ng sapatos dyan. Okay, now I'll ask Lucy to bring the master sprinkler over. Otherwise, it'll be Hanap ka nga ng isang sako, anak, at isako mo nga yung mga itatapon na dyan, o para ano. Mamaya pagkatapos ko maglaba ay, Master sprinkle right here. oo, yung mga yan. Asan na siya ako? Hanap ka nga ng sako. Hold on. Let me finish opening the pack and harvesting first. Lucy. Okay, now go ahead and place it down. Yan, sako mo. Wow, Lucy placed to master sprinklers. Thank you so much. Yun. I'm going to AFK now. See you all later. I'm Ba't back. tinapon mo na rin yung isa kong ano? Pantalon? Ilan bibilhin mo pantalon, mama? Sa akin. All the flowers have grown huge and have. Di ba meron akong dalawa dyan? I've always loved this gift. Oh. Hindi ilan bibilhin mo. I will release this bee to let it go pollinate. Oh, Buddha. Ma, tawag ka ni Imran. Bakit? Ha? Bakit si Buddha? Bakit? Ay, may bigay. Kunin mo, kunin. Asahin ko lang! Asahin! Iuwi nyo na yan! Go! Now I will AFK again for the second time. What the fruit? I got a gigantic sunflower. Awesome, oh my god. Why? Meron kayong ano? Kalamansi. Pabili nga po, 5 pesos. Yay, I've reached a billion. So awesome. Sino nanonood dito? Ay, wow! May kittens! Oh. What the fruit? Look how big it is, haha. Cute. Ano naman? Pavilion, a bit low because it doesn't have a mutation. Otherwise, the price would definitely be higher. Bruh. The egg shop is bugged. I will exit and re-enter. Yo, there's a beetle egg here. Sandray! Lagay mo nga yan dun sa pagkainan. Let's continue. Ayun, with lagay mo AFK. sa pagkainan. What the heck? I got a super huge gold sunflower. So awesome, haha. The Master Sprinkle has 30 seconds left. I will exit the game.
I think my garden is good now. I'll AFK and wait for the weather to get more mutations to the flowers and the dragonflies working. Nag-away sila. I will use this honeybee because its ability is better than the other bee. This is its ability. Direct yung type nga, anak, yun, no? Nak. Sapatos. Ano, kapudin? Brett, nabit anak. Ano? These wild flowers have an insanely high value. Already 6 billion, oh my fruit. Gusto ko nagdatan. Kwento. Lipat ko na, kuya? Lipat ko na? Ano kaya ito? Brett, may tao. Hindi. Putik na gusto ka. Brett, sinusuot mo pa to? Ang coconut, tignan. Kasya pa ba sa ito? Kuya, sobrang laking coconut ko. Ready for gabi. Makadandruff yan. New Head and Shoulder
every day. Sigma Sig. Sigma Sig. Hindi! Yan yung nilaro natin, kuya! Yung Sigma! Tapos yung walking shark! Tapos lahat stock! Ang dami pang mga stock! Nalipad pa nga para makulit yung ano, yun o, rainbow na paglipad. Lahat naman yan stock, tulig. Yan yung rubber din model. Yan, isa lang. Sandra, itakbo mo nga muna to kila Tita Ling, oh. Mga tsinelas nila to, oh. Itakbo mo muna to dun sa kanila. Oh my God. Yeah. Oh my God. Hati-hatiin namin. Ay, Buda! Baka mataga ang anak ka! Ipa! Sandra, kasya sa'yo to? Kasya sa'yo to, di ba? Ito mo na isuot mo na. Sige. Eto, sa'yo ko ito binigay? Hindi na ito kasya sa'yo? Yeah, I got a hair that way. Dude, Hindi na let kasya me guess, sa'yo. you got the box springs or the 40-inch bus thing. No, I got a Dixie cup. Trio, bakit itong tandem? Eto, hindi na kasya sa'yo? Ang laki! Ano yan? 20% pa lang. Uy, magulang! Magulang niya! Magulang niya! Bye-bye! Ang dakang
Tapon na natin ito na. This is big. Fucking hell. Awesome, really nice. Right, do you have anything in my garden yet? Pollinate my plants. I'm accepting with open arms, love. Fuck you, know. Ah! I'm Amanda. I'm sick. Ay, naku. Sorry. Huwag niyo ako i-hit siya. Taas na ang win rate ko. Sorry, Nashu. I know. And now I want to sit back and relax and enjoy my evening. When all of a sudden I hear this agitating, grating voice. Ay, wala na po. Buo na lang. 16. Makapal naman yun. Frozen mango? Ay, yung amin! Magluto ka na ng hotdog. Ay, yung kay Ian! Ma, ito yung magnanakaw! Bakit? Tama! Meron na dyan? Ito yung magnanakaw, ito yung nagnakaw sa tanim namin. Saan? Inubo. Ayun, dalawa kami. Taniman ko nga. Ayun yun, ayun yung akin ko. Taniman ko, ninakaw niya yung malaki ko. Tama, meron pa dyan isa. Oh, yung cellphone ko nandiyan. Ayun pa yung isa, oh. Iba pala. Ha? Sino yan? Ayun ko, YouTube. Nasend niya pa sa YouTube. Ayun siya, oh. Yun, ninakaw niya. Biglang nag-leave. Ayun siya nga yun, yung nagnakaw ko. Ano ba yun eh? Visit na Ay, lalaki. ano mga account niya? Hindi, iba yan. Mga iba-ibang post-post yan. Magnanakaw na pa siya. Magnanakaw. Meron pang isa eh. Ano gawin niyo yung magnakaw? Robux May na, Robux! gagawin ko ng May pera. Robux! Makalis nga eh. Malaki mo. Ganyan yung ulam namin. Ganito. Hindi, ganito pa ang ulam namin. Yaman naman. Sarap na na. Pinapabuksan ng anak ko, tubo. Pati kayo po. This is every seed in Grow Garden, ranging from a carrot seed to the highly sought after candy blossom seed. And in today's video, I'm going to be starting over broke with every single seed in the game. Can I manage to become a billionaire? Well, there's only one way to find out. Say hello to every seed guy 1, 2, 3. Because if we take a look in our inventory, we have every single seed. We have a candy blossom seed. We have a moon blossom seed. We have a beanstalk seed. We even have seeds that aren't in the game anymore,
the soul fruit seed. Tubo. I don't want to jinx it, but this is going to be actually insane. So make sure to stay till the end. By the way, really quick, I'm doing my first ever merch drop. Make sure to check out con1237.shop. So we are going to start placing up all of our seeds. Let's start with the bad ones. We'll grab a watermelon Oh, seed, kain na. Pang-os na ng tubo, oh. raspberry seed, orange tulip seed, apple seed, pumpkin seed, blueberry seed, and carrot seed. So let's place up all of our stuff here. We're gonna have all of our little common seeds in this left plot here. So let's place it up. All right, that is basically everything placed. I got another orange tulip seed from harvesting that orange tulip. Not bad. All right, let's sell. And just like that, we have made our first $800. And let's sell another orange tulip. Di pa Okay, pala there we go. nahugasan. Raspberry is 42% grown. It is grown. Nahugasan na yan, malinis na yan. Now let's check what the raspberry base price is. It is $90. Okay, not that great. How does it compare to the blueberry price actually? Okay, so the blueberry minimum value is 23. I mean, not bad. So we're just gonna have to wait for our stuff to grow. While we do that, let's place out some more of our common seeds. Okay, place our daffodil, our dandelion seed, strawberry seed, our peach seed, our corn seed, our nectarine seed, and our lavender seed. There we go. Now let's go up. Here we go again, standing on the floor. I would say that it's half the seeds already placed, but we still have a lot more to go. Most of the seeds left is just the good stuff. So let's plant up some stuff for the spring plot. Let's place our mango tree, our moonflower seed, our coconut seed, our hyacinth seed, our lilac seed, kitty blossom seed, our dragon fruit seed, and our ember lily seed. I honestly didn't realize that I could take all these seeds in my backyard. We'll move it back here, I think, with the moon blossom. So there's the kitty blossom and the blossom. Dang, tawag ka na! Sana mo muna nagtubo yung mga iyan. Lisa, narin si Tutoy. Okay naman mo nagtubo? Ha? Baka sa malayo ha. Hindi naman ka lang, gana ka lang gana. Hindi ata ko kung paliguan na. Mamaya kayo hindi ko ha.
kayo, ma? Wala pa. Papaboy ka na? Elementary pala ang madalas. Parang ang Lulutuan? Mama Meo na. Buda, doon sa lagayan ng kutsara, kuhanan mo nga ako ng kutsara na yung maliit. Kutsarahan ko ng chlorine. Pinaglutuan mo naman ito ng ulo. Mama, ito na kayo. Mama, Ray, ano ng pagsabot? Dito sa kawali. Bili. Yung sabon dyan. kumain ka ah. Oo. Pumunta ka na doon, pumasok ka na sa loob. Pumunta na lang. Maligo na pala kayo ni Sandray. Para pagkatapos magluto ni Kuya, kakain na kayo. Maligo na daw tayo. Sandray, stop mo muna ang TV at ano muna kaya, maligo. Huwag ma, ako yung nanonood, wag! Sandray, pahingi tabo! Nabili! Anong bagal pa oh, nabili! Tabo! Ano ang tagulo, ano? Oh, buhusan mo ako, bili. Oh, mama. Ikaw magluluto. Lalaban na nga ako. Mama! Alive ako. Puta, kailangan mo naman yung tubo mo. Nain na niya. Si Buda, sinabi ko ano kulit ako dito ka ha. Sandre, ano ba yan?
Si Greg, ano ba problema niyan? Ano ba problema mo? Hindi ka marunong magsabi. Nagsusulo ka na naman tapos iiyak-iyak ka. Kapasabi ko rin, tapos ako na naman sisisil. Hindi ako tinutulungan. Hindi naman nangingi na tulong. Sige, kaya mo yan. Kayo talaga, ang dami ng problema. Ano naman yan, anak? Susundo ka na sila sa siya. Greg, abot mo nga yung planggana, anak. Nandyan. Ang planggana. Langganang pinaglalabhan. Maliit. Ay, pinaghuhugasan pala. Bakit? Yung isa nasaan? Wala nilata sa labas. Wala naman. At pagbabaran ko ng may chlorine. Pagbabaran ko ng may chlorine. Wala. Mama, si Bugas, di pa nagsasabaw. Sabihin ko muna. Lahat, hanggang paa. Hanggang paa ka. Hala, kaingay nyo. Buda, ayusin mo ng pagligo. Ayusin. Lagi na ang first shower pagdating siya. Happy birthday to you. We got chocolate on one of our cacao days. I guess it's pretty good. Oh, and we also got it on one of our candy blossoms. Nice. Oh, and the chocolate rain is now over. So, let's
our moon blossoms, and we'll also grab the first fruit and some of our beanstalks as well. Dude, this beanstalk tree is so high. I need to get. Oh, wait, is there a rainbow beanstalk up there? Come on, let me up. Dude, we got a rainbow beanstalk. Nice. I have the parkour that just looped my beanstalks. Oh my goodness. All right. Basically looted everything. Oh wait, actually we forgot the cacao beans. Get that, and also the grapes as well, and the bean slicer. Okay, now let's go to sell everything really quick. I want to check that rainbow beanstalk. How much is this going to be worth? Surely at least $1 million, right? Yeah, $2 million. Okay, let's sell our inventory. Hopefully we're over 10 million. All right, nice. We got 15 million from that. All I want to get now is a master sprinkler. Also, too, I'm going to loot this left side. Well, not going to be worth too much, but might as well. Okay. All right, now let's sell everything. All right, okay, 1.5 million from that. Not bad. Okay, I don't know if the master sprinkler is going to come into stock. What I think we're going to do is that we're going to check the gear shop. Naluto mo na yun si Drek? More trowels. Naluto na? Nope, no sprinklers, no other sprinklers in stock. So we'll pick up these extra sprinklers. Why not? And let's head back. We are going to take our trowel and move all the stuff that we want to grow big into this one area. Right next to the candy blossoms and the moon blossoms. So right here, and let's move the candy blossom right here. The cacao tree right here. Linisin